Welcome back po muli sa ating The Romero Tutorial Academy. Ngayon naman, tayo po ay i-apply natin yung ating natutunan doon sa ating video kanina patungkol sa mga basic terms sa algebra, no? Okay? So, yung mga basic na yan, kagaya ng coefficient. So, yun nga po yung nandito. So, ang gagawin natin, ang direction sa atin is for each problem below, i-identify natin kung ano yung coefficient, ano yung variable, ano yung constant, at ano yung terms. So, and then, is-circle po natin kung yung po bang nakikita natin sa ating screen ay equation ba siya or expression. Okay, so ngayon i-apply na natin kung ano yung natutunan nating mahahalagang math vocabulary under the basics of algebra. So simulan na po natin, ano? Alright, so andito na tayo, no? So of course, sa number 1 meron tayong okay, para hindi tayo mas malito, gawin natin yung number 1 na A na lang, ano? Okay, so A siya. Okay, so for letter A, ang meron po tayo dyan ay 9B plus 20. 9B plus 20. So, alam naman natin na ang coefficient, of course, is 9. Yes. How about the variable? Ang variable natin, very obvious din po, ay B. Alright. Ang constant natin is 20. Alright. How about ang terms? Ilang terms po yan? So, makikita natin, yan ay dalawang terms. Yan ay si 9B and 20. Alright? And then, yan ba ay equation? So, ang keyword natin, of course, is wala naman siyang equal. Diba? So, yan po ay expression. Alright, so ayan po. So, ayan, in-apply na natin yung alam natin. Check, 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 check. Alright, next. Next po. Ito. Ano naman ito? So, palitan natin ulit yung ating 2 ng B. Para hindi tayo ma-confuse. Baka akalain natin 22, hindi po. Yan po ay B. Alright, so sa letter B, meron tayong 2y. Alright, meron tayong 2y minus 7 equals 9. Okay, so ano ang coefficient natin? Again, very obvious sa atin, ang coefficient is 2. Alright? Ang variable natin is y. Alright, very good. Okay, how about ang constant natin? Dito po, dalawa ang constant natin. Yan po ay si negative 7 and 9. Yes, hindi nagbabago, no? Stay the same. Okay? So, si negative 7 and 9 ang ating mga constant. Now, negative 7 and 9. Yes. Now, how about ang terms? Ilang terms po ito? 3. Alright? So, ano po yung mga yon? Yan po ay si 2y. Alright? And then si negative 7. Alright? And then si 9. So, anong klaseng mathematical statement ito? Ito ba ay equation or ito ba ay expression? Very obvious naman po, may makikita tayong equal sign. So therefore, yan po ay equation. Yan. So, ganyan lang po kadali na mag-identify kung ano po yung coefficient, kung ano yung ating variable, kung ano yung ating constant, at kung ilan yung ating terms. Ayan po. Sana may natutunan po tayo dito sa ating lesson patungkol po sa algebra, which focuses on the basics sa mga variable, expressions, equations, coefficient, terms, at sana po may natutunan tayo.